Hindi ko akalain na ang simpleng pagpalit ko sa tatay ko bilang driver ang magdadala sa akin sa sitwasyong hindi ko makakalimutan. Sa loob ng isang buwan, nakilala ko ang kambal na amo ko. Magkaibang ugali, pero pareho palang kayang guluhin ang mundo ko. Akala ko trabaho lang, pero mali ako. Dahil isang gabi, may nangyaring hindi dapat. At doon nagsimula ang lihim na hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin at hindi ko makalimutan. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Matagal na po akong avid listeners ng channel na ito. At ngayon, gusto ko namang ibahagi ang isa sa pinakakakaibang karanasan ko sa buhay. Hindi ito tungkol sa yabang o kung anong klaseng swerte. Ito ay tungkol sa mga pangyayaring hindi ko inaasahan. Mga sandaling nagpabago ng pananaw ko sa trabaho, sa tao, at sa sarili ko. Miss Love, ako nga pala si Denver. 36 anyos. Isa po akong driver. Hindi kami mayaman. Hindi rin mataas ang pinag-aralan ko. Pero sanay ako sa mabibigat na mga trabaho at sa mga responsibilidad. Ang tatay ko ang matagal ng driver sa pamilya Marquez. Halos buong buhay niya doon na umikot. Pero nang magkasakit siya, ako muna ang pinakausapan niyang pumalit. Ber, pansamantala lang, sabi niya noon habang nagpapagaling lang ako. Hindi naman ako tumanggi. Para sa kanya kaya gagawin ko yon. Pagdating ko noon sa bahay ng mga Marquez, doon ko nakita kung gaano kalayo ang agwat ng buhay namin. Malaki talaga ang bahay. Tahimik at maayos ang lahat. Magagarbo rin ang mga kagamitan. Mag-asawang doktor ang amo ng tatay ko. Parehong busy sa buhay. Pero mababait ang mag-asawa at marunong makisama sa mga tulad kong trabahador. Ngayon, naiintindihan ko na si tatay kung bakit nagtagal siya sa pamilyang yun. Denver, ikaw munang bahala sa amin habang nagpapahingan tatay mo. Sabi ng amo kong lalaki noon. Opo sir, gagawin ko po ang lahat ng makakaya ko. Sagot ko. At doon ko rin unang nakita ang kambal nilang anak. Si Ma'am Bea at si Ma'am Rhea. College student pa lamang sila. Parehong nasa early 20s. Magkamukha sila. Halos walang pinagkaiba kung titingnan mo lang. Pero habang tumatagal, doon mo makikita ang pagkakaiba nilang dalawa. Si Ma'am Rhea, laging may suot na salamin. May inihinto kung kumilos. Tahimik palagi at parang laging may malalim na iniisip. Madalas din siyang may daladalang libro o kaya naman laptop. Hindi siya palaimik, pero kapag nagsalita direkta. Si Ma'am Bea naman, kabaligtaran. Walang salamin, mas expressive, palabiro at magaan ang aura. Siya yung unang makikipagkwentuhan kahit nahihiya ka pa. Mawawala ang hiya mo dahil sa mga biro niya. Sa una, limitado lang ang mga usapan namin. Driver ako at amo ko sila. Alam ko pa rin ang lugar ko. Pero nagbago ang lahat nang umalis ang mga magulang nila. Isang linggo pa lang ako noon sa trabaho nang magpaalam ang mag-asawang Marquez. May 1-month trip sila abroad. Conference at pahinga na rin. Bago sila umalis, kinausap nila ako. Denver, sabi nung amo kong babae. Ikaw na munang bahala sa paghatid sundo sa dalawa. Opo, ma'am. May kanya-kanya silang schedule sa school. Minsan sabay silang umuwi, minsan naman hindi. Paano, asahan ka namin ha? Huwag po kayong mag-alala, iingatan ko po sila. Salamat kung ganoon. Pagkaalis nila, para bang nakawala sa hawla ang kambal.
Sa mga sumunod na araw, naging routine ko ang pagsundo at paghahatid sa kanila. Minsan nga sa mall ko na sila sinusundo. Minsan naman kung saan-saan. Isang umaga, si Bea ang unang sumakay sa kotse. "Good morning, Kuya Denver." Masigla niyang bati. "Good morning din, Ma'am Bea." Sagot ko. Umupo siya sa may likod. Pero hindi nagtagal, nagsalita to agad. "Kuya Denver, pwede bang Bea na lang? Ang formal mo naman kasi masyado eh." Napangiti ako ng bagya. "O sige kung yun ang gusto mo. Bea." "Yan. Mas okay, di ba?" Sabi niya sabay tawa. Ilang segundo lang sumakay na rin si Ma'am Rhea. Tahimik to tulad ng inaasahan. "Good morning po." May hinihin niyang sabi. "Good morning din, Ma'am Rhea." Sagot ko na medyo nag-aalangan pa. Tumango lamang to at umupo na. Habang nasa biyahe, si Bea ang madaldal. "Kuya Denver, hindi mo kamukha ang tatay mo ah." Wika nito. "Ganun ba?" "Ang nanay ko sigurong kamukha ko." Kaya pala eh." Maya-maya sumingit si Rhea. Mahina pero malinaw ang boses. "Kumusta na po ang tatay ninyo?" Saglit akong napatingin sa rearview mirror. "Nagpapahinga pa po pero maayos naman na." "Mabuti naman kung ganoon," sabi niya. Simple lang naman ang mga usapan. Pero doon nagsimula ang mas komportableng pakikitungo namin sa isa't isa. Lumipas ang ilang araw, mas naging natural na ang lahat. Hindi na awkward. Marunong na akong mag-adjust sa ugali nilang dalawa. Hanggang sa isang gabi, malakas ang ulan at si Rhea ang sinundo ko sa school. May event yata sila kaya late nang nakauwi. Pagkapasok niya sa kotse, medyo nabasa siya. "Pasensya na po, medyo natagalan." "Ayos lang yun, Ma'am Rhea." Tahimik ang naging biyahe. Maririnig lang ang ulan at ang wiper. Maya-maya, siya nang unang nagsalita. "Kuya Denver?" "Po? Pwede po bang bagalan na lang natin yung takbo?" "Oo naman." Binagalan ko ang andar. "Salamat," sabi niya. Napansin ko na parang hindi siya komportable. "Maayos lang bang pakiramdam mo?" tanong ko. Saglit siyang natahimik bago sumagot. "Medyo nahihilo lang." "Gusto mo bang huminto muna tayo?" "Hindi na. Ayos lang." Napansin kong medyo nanginginig ang mga kamay niya. "Ma'am Rhea, sure ka bang okay ka lang?" tanong ko na mas maingat na. Huminga siya ng malalim. "Hindi ko rin alam eh. Para kasing ang bigat lang ng pakiramdam ko." Hindi ako sanay sa ganon. Driver ako, pero bilang tao hindi ko rin kayang baliwaliin kung may nararamdaman siya. Lalo na't may pangako ako sa mga magulang niya na iingatan ko silang magkapatid. Pag pagod o stress, kailangan mo ring magpahinga. Napatingin siya sa akin. "Tama ka nga." Tapos ngumiti. "Napagod lang siguro ako kanina. Idagdag pa na wala akong masyadong tulog." "Naku ma'am, alagaan yung sarili ninyo. Huwag mong masyadong abasuhin ang katawan mo. Bata ka pa, marami ka pang gagawin." Natawa siya. Ilang sandali pa, bumalik na rin siya sa sarili niyang composure. Sakto namang nasa garahe na kami. Sige ho. Papasok na ako, Kuya Denver," sabi niya. "Mag-iingat po kayo." Bago siya tuluyang bumaba, napalingon pa siya sa akin. Kuya Denver?" "Po?" "Salamat ah. Hindi lang sa ligtas na pag-uwi." Hindi ko na tinanong kung ano pa ang ibig niyang sabihin. Pero sa gabing iyon, nakita ko ang kakaibang tingin niya sa akin. Hindi ko pa alam noon na yun na pala ang simula ng mas malalim at mas komplikadong koneksyon, hindi lang sa kanya,
kundi pati na rin sa kakambal niyang si Bea. Yung akala kong simpleng trabaho lang na pinasok ko sa bahay ng mga Marquez. Nagkamali ako. Matapos ang gabing yon kay Rhea, napansin kong may konting pagbabago sa pakikitungo niya sa akin. Hindi pa rin siya madaldal, pero mas madalas na siyang tumingin sa akin. May kakaibang kislap sa mga mata niya. Pero kung si Rhea ay nanatiling mainhin at tahimik, kabaliktaran naman ang nangyari kay Ma'am Bea. Mas lalo siyang naging malapit sa akin. Isang umaga nga, sabay ko silang hinatid sa school. Pagkasakay pa lang ni Ma'am Bea, agad na siyang nagsimulang magdaldal. "Kuya Denver," malambing niyang tawag sa akin. "Oh, Bea," sagot ko habang inaayos ang side mirror. "May girlfriend ka na ba?" Halos mapatingin ako agad sa kanya. "Ha? Bakit mo naman natanong?" Medyo nag-aalangan ko pang sagot. Napangiti ito, halatang may kalokohan sa mata. "Wala lang. Curious lang. Bawal bang magtanong?" "Hindi naman bawal," sagot ko. "Pero wala pa." "Wala?" Ulit niya na para bang hindi makapaniwala. Imposible naman yata. Mabait ka. Responsable. Tapos wala. Ilang taon ka na nga? 36. "Ano?" Nanlalaki ang mga mata niya. Matagal ka na palang wala sa kalendaryo eh. Bakit hindi ka pa nag-aasawa? Naku, sayang naman ang lahi mo. Biglang sumingit si Ma'am Rhea mula sa tabi niya. "Bea, pwede bang wag kang makulit?" Sabi nito. Normal lang ang tono. Nagtatanong lang naman ako. Sagot naman ni Ma'am Bea. Sabay ngiti. "Ikaw ba, hindi ka ba naku-curious kay Kuya Denver?" Hindi sumagot si Rhea. Tahimik lang to. Nakatingin sa may labas. Pero si Bea, hindi pa pala tapos. "Siya nga pala, Kuya Denver. Ano bang type mo?" Tanong niya ulit. "Type saan?" Tanong ko naman. "Sa babae. Gusto mo ba ng maganda, makinis, o maputi?" Tanong niya. Napailing ako. "I'm serious," sabi niya na may halong biro pa rin ang boses. "Simple lang naman, Ma'am Bea. Yung marunong rumispeto at mabait. At syempre maganda rin," sabi ko. Okay lang naman ba sa'yo yung medyo makulit?" Tanong niya sabay kindat. Napangiti na lamang ako. "Depende kung gaano kakulit," sabi ko. "Tingnan mo nga naman oh," sabi niya sabay tawa. Mukhang may pag-asa yata ako ah. "Bea," singit ulit ni Ma'am Rhea. This time medyo seryoso na. "Tama na nga yung pangungulit mo kay Denver." Okay. Fine, sagot niya, pero halata mong natutuwa siya sa mga tinatanong niya. Simula noon, halos araw-araw ganun si Ma'am Bea. Lagi tong may banat, laging may mga biro, at paminsan-minsan, para bang may mga laman ang mga sinasabi niya. Hindi naman ako tanga. Ramdam ko yun. Pero lagi kong pinapaalala sa sarili ko, driver lamang ako. May hangganan ang dapat kong galawan. Tsaka sadyang ganun lang siguro talaga si Ma'am Bea. Lumipas ang mga araw, mas naging normal ang lahat. Si Bea tuloy sa pang-aasar. Si Ma'am Rhea, tahimik, pero paminsan-minsan ay may mga tanong na rin na mas personal. Hanggang isang gabi. Tahimik na ang buong bahay. Lahat ay nasa kani-kanilang kwarto na. Ako naman ay nasa likod ng bahay, doon sa maliit na tambayan. Masarap kasi ang hangin doon at presko. Madalas talaga ako doon, naglalaro ng Mobile Legends sa cellphone ko habang nagpapahinga. Doon ako madalas nagre-relax kapag tapos na ang mga trabaho. Tutok ako sa laro,
nang bigla kong maramdaman na may umupo sa tabi ko. Akala ko nung una, isa sa mga kasambahay. Pero nang lumingon ako, nagulat ako. Si Ma'am Rhea. Nakasalamin, nakasuot ng simpleng santo, pero ibang aura niya. Ang ganda at ang puti. Ma'am Rhea, gulat kong sabi, anong ginagawa niyo dito? Hindi siya agad sumagot. Umupo lang siya ng maayos at nakatingin sa akin. Pwede ba akong tumabi? Tanong niya. Oo naman. Sagot ko kahit halata sa boses ko ang pagtataka. Ilang segundo kaming tahimik. Anong nilalaro mo? Tanong niya. ML. Sagot ko. Marunong ako niyan. Sabi pa niya. Napatingin ako sa kanya. Talaga? Tumangoy siya. Oo. Minsan naglalaro ko pag walang magawa. O kaya naman stress. Medyo natawa ako. Ikaw? Naglalaro? Hindi ba halata? Sagot niya na may bahagyang ngiti. Hindi masyado eh. Pag-amin ko. Tahimik ulit, pero this time hindi naman na awkward. Hanggang sa muli siyang magsalita. Denver? Po? Close kayo ng kambal ko, no? Napakamot ako sa ulo. Hindi naman, ma'am. Madaldal lang talaga siya. Pero sumasabay ka rin, sabi niya. Ganun lang talaga ako makisama. Sagot ko. Tumango siya. Oo nga pala. Mabait ka nga. May kakaiba sa tono niya. Hindi ko maipaliwanag pero parang may ibang laman. Rhea, okay ka lang ba? Tanong ko. Hindi siya sumagot agad. Sa halip ay huminga siya ng malalim. Alam mo ba? Dahan-dahan niyang sabi. Napatingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti siya, pero hindi yung mainihin niyang ngiti na nakasanayan ko. Iba. Mas kumpiyansa, mas diretso. Alam mo ba, kala nila, tahimik lang ako. Mahiyain, walang alam sa mundo. Sabi niya. Hindi naman siguro. Sabi ko pa. Hindi nila alam. Putol pa niya. Sabay tingin sa akin. Na marunong din ako. Hindi ako agad nakasagot. Hindi dahil wala akong sasabihin, kundi dahil hindi ko inaasahan yung pagbabago sa kanya. Denver? Tawag niya ulit. Po? Diretso siyang tumingin sa mga mata ko. Alam mo bang type kita? Parang tumigil ang mundo ko sa sinabi niya. Ma'am Rhea, hindi ko alam ang sasabihin. Hindi siya nagbibiro. Ramdam ko yun. Hindi tulad ng pang-aasar ni Ma'am Bea. Si Ma'am Rhea, seryoso. Matagal na kitang napapansin mula nung pumasok ka. Sana nga, ikaw na lang yung forever na driver eh. Nakangiti niyang sabi. Ma'am Rhea. Relax. Sabi niya habang nakangiti. Natahimik ako. Hindi ko lang talaga mapigilang sabihin. Dagdag pa niya. Kasi pag hindi ko naman sinabi, parang mas mahirap. Ganun kasi ako eh. Huminga ako ng malalim. Salamat sa honesty mo. Pero alam mo naman siguro kung ano ako. Tumango siya. Alam ko, driver ka. Hindi lang yun. Matanda na ako. Sagot ko. Natawa si Ma'am Rhea. Grabe ka naman kung makatanda. Para bang nasa 50s ka na. Ngumiti siya ulit, pero this time mas malumanay na. Hindi naman kita pinipilit. Gusto ko lang naman malaman mo kung ano yung nararamdaman ko. Tahimik ulit siya. Akala ko si Bea lang ang may ganung side. Pero nagulat ako kay Ma'am Rhea. Sa likod ng pagiging mainihin niya, may tinatago pala siyang lakas ng loob. At sa paraan niya, mas direkta pa siya kaysa sa kakambal niya. Bago siya tumayo,
Tumingin siya ulit sa akin. Okay. Good night, Denver. Good night po, ma'am. Iniwan niya ako doon ng mag-isa. Pero hindi na ako nakapaglaro ulit. Kasi sa gabing iyon, tuluyan ang nagbago ang tingin ko sa kambal. At mas lalo kong naramdaman na ang simpleng trabaho ko bilang driver, unti-unti nang nagiging komplikado. Simula nung gabing iyon sa likod ng bahay, naging mas aware na ako sa presensya niya. Hindi na siya basta mainihin na anak ng amo ko. Sa tuwing magtatagpo ang tingin namin, may kakaiba na. Para bang may lihim kaming alam na hindi alam ng iba. Pero kahit ganoon, pinipigilan ko pa rin ang sarili ko. Kasi driver lang ako. Yun ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero mahirap pala. Lalo na kapag yung taong iniiwasan mo, siya mismo ang lumalapit. Isang gabi, halos lahat ng ilaw sa bahay ay patay na. Malalim na ang gabi kaya tahimik na ang paligid. Ako'y nasa kwarto na sa staff area. Nagpapahinga na. Pero hindi ako makatulog. Maya-maya may narinig akong mahihinang katok. Napaupo ako bigla. Sino yan? Tanong ko. Ako to, Denver. Boses ni Ma'am Rhea. Agad akong tumayo at binuksan ang pinto. Nandun siya. Simple lang yung suot na pantulog. Tapos nakasalamin pa. Pero iba yung tingin niya. Ma'am Rhea, may kailangan ka ba? Tanong ko. Tumingin siya sa paligid na para bang sinisiguradong walang makakakita. Pwede ba akong pumasok? Tanong niya. Nag-alangan pa ako. Pero sa huli, tumabi ako para makapasok siya. Tahimik siyang pumasok at umupo sa maliit na upuan sa loob ng kwarto. Ako naman ay nanatiling nakatayo. Okay ka lang ba? Tanong ko. Tumango siya. Hindi ako makatulog sabi niya. Bakit naman? Hindi ko rin alam. Siguro dahil sa mga iniisip ko. Tahimik ako kasi ramdam ko na kung saan papunta ang usapan. Denver? Tawag niya ulit. Iniiwasan mo ba ako? Napatingin ako sa kanya. Hindi kita iniiwasan. Wika ko. Talaga ba? Tanong niya na bahagyang ngumiti. Kasi parang kabaligtaran yung nararamdaman ko Napabuntong hininga ko. Ma'am Rhea, alam mo naman kung bakit hindi ba? Dahil driver ka. Tumango ako. Hindi ako sumagot. Tumayo siya at lumapit ng kaunti. Denver, hindi naman na ako bata Alam ko naman na yung ginagawa ko. Hindi naman ganun kadali yun. Sagot ko. Madali lang yun. Sabi niya. Tahimik. Sobrang tahimik. Hanggang sa bigla siya ulit nagsalita at sinabing, Sure ka ba na wala kang nararamdaman sa akin? Parang tinamaan ako. Ma'am Rhea, answer me honestly. Sabi niya na diretso ang tingin. Napapikit ako sandali. Siyempre meron. Mahina akong sagot. Hindi na ako nagsinungaling. Totoo naman Lalaki lang din naman ako. Gumiti siya. Hindi yung mainhin ng ngiti, kundi yung ngiting may kakaiba. Sabi ko na gabi. I knew it. Sabi niya. Mas lalo akong naguluhan. Paano mo naman nasabi? Ramdam ko lang. Sagot niya. Hindi naman ako ganun ka-inosente. Ano ka ba? Napailing ako ng bahagya. Lumapit pa siya. Huwag kang matakot, Denver. Sabi niya. Teka, sigurado ka ba sa ginagawa mo? Tanong ko na halata ang pag-aalangan sa boses ko. Diretso siyang tumingin sa akin. Oo naman no, sagot niya. Hindi naman ikaw ang unang lalaki sa buhay ko kaya huwag kang matakot. Sobrang lapit niya na noon. At doon ako nagulat. Rhea.
Alam mo, Denver, huwag kang papalin lang sa itsura. Dagdag pa niya na may konting ngiti. Sa amin ni Bea, ako ang mas may alam. Anya sabay kindad. Hindi ko alam kung matatawa ako o mas lalo akong kakabahan. Yung babaeng akala ko tahimik at inosente, may ibang side pala. At yun ang side na ngayon ay nasa harapan ko. Rhea, magagalit ang mga magulang mo. Sabi ko pa rin, kahit mahina na ang paninindigan ko. Hindi naman nila alam eh. Sagot niya. Hindi ko na alam kung ano ang dapat kong sabihin. Tama ba o ang nararamdaman ko? Basta sa gabing yon, hindi ko na napigilan. Hindi ko na inisip kung ano ang mangyayari bukas. Ang alam ko lang, nandun siya at nandun ako at pareho namin yung gusto. Pareho kaming hindi umatras. Namalayan ko na lang na magkalapat na ang labi naming dalawa at kahit pilitin kong pigilan pa rin ang sarili ko, wala na. Nadala na ako. Hanggang sa ngumiti siya at sinabing, sabi ko sa'yo eh, wala kang magagawa. At doon, Miss Love, nangyari ang isang bagay na hindi ko talaga inaasahan. Naging saksi ang maliit na silid na iyon sa pagtatampisaw namin ni Rhea. Kinabukasan, pagkagising ko, hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Pagkatapos noon, hindi na naging pareho ang lahat. Sa mga sumunod na araw, pilit ko pang binabalik. Ang trabaho, hatid sundo, walang personalan. Pero mahirap pala kapag may lihim na hindi dapat malaman ng iba. Lalo na kung nasa iisang bahay lang kayo. Si Ma'am Rhea balik sa dating anyo. Tahimik, compose, parang wala lang. Pero sa tuwing nagtatagpo ang mga mata namin, may kung anong ngiti sa kanyang labi. Isang lihim sa pagitan naming dalawa. Si Ma'am Bea naman, nanatiling si Bea, palangiti, makulit at pilya. Pero napansin ko, mas naging mapagmasid siya. Para bang may hinihintay siya o para bang may napapansin. At hindi nga ako nagkamali doon, Miss Love. Isang gabi, halos 10:00 na noon, nang sunduin ko siya. May pinuntahan kasi siyang event kasamang mga kaibigan niya. Pagkarating ko, nakita ko siyang nakatayo sa may labas. Hawak yung phone, may kausap pa. Kuya Denver, tawag niya nung makita ako. Bea, tara na, sabi ko habang bumababa ng sasakyan para pagbuksan siya ng pinto. O sige na, babay na ha, sabi niya sabay end ng call. Sumakay siya sa likod, pero ilang segundo lang, bigla siyang lumapit sa passenger seat, sa harap. Dito na lang pala ako, sabi niya. Okay, sagot ko kahit medyo nagulat. Pinaandar ko na ang makina. Tahimik lang kaming dalawa. Gabi na noon at kakaunti na lang ang mga sasakyan. Hindi siya nagsasalita. Hanggang sa... Alam mo ba? Panimula niya. Po? Sagot ko na nakatingin pa rin sa daan. May alam akong sikreto. Ah? Bigla akong napahawak ng mahigpit sa manibela. Bigla kasi akong kinabahan. Alam mo bang type kita? Ma'am Bea, relax. Sabi niya. Nakangiti pero seryoso ang muka. Hindi ako nagbibiro ngayon. Hindi ko alam ang isasagot. Alam kong type ka rin ng kakambal ko. Dagdag pa niya. Napatingin ako sa kanya saglit. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko. Hindi siya agad sumagot. Tumingin lang siya sa harap ko. Alam kong sikreto niyo. Tingin mo ba hindi ko mapapansin? Sabi niya. Alam mo, pareho kami ng bahay. Pareho kami ng galaw. Kilala ko ang kambal ko. At pareho kami ng tipo. At alam mo ba? Alam ko yung nangyari nung nakaraang gabi. Dagdag niya. Doon na ako kinabahan. Ano yun? Tanong ko na pilit kinakalma
ang sarili. Alam kong lumabas si Rhea ng kwarto niya. Sabi niya. At hindi siya agad bumalik. Hindi ako nakasagot. At alam ko kung saan siya pumunta. Dagdag pa niya, sabay tingin sa akin. Doon ako lalong natahimik. May nangyari sa inyo, no? Diretso niyang sabi at walang paligoy-ligoy. Napabuntong hininga ko. Ma'am Bea, hindi naman kita isusumbong kila mama at papa eh. Putol niya agad. Napatingin ako sa kanya. Hindi naman ako ganon. Hindi naman ako sumbongera eh. Sabi niya. Pero, may hihilingin ako. Dagdag pa niya. Ramdam ko na kung saan papunta yon. Ma'am Bea, pakinggan mo muna ako. Sabi niya na medyo malambing na ang tono. Tumango ako. Alam kong mali. Alam kong komplikado. Pero hindi ko rin naman mapigilan. Bea, mahina akong sabi. Tingnan mo naman ako. Sabi niya. Napatingin na ako sa kanya. Hindi na siya yung pilyang dalagang nakita ko noon. Seryoso siya. Hindi ako galit. Hindi ako naiinggit. Pero ayoko rin na siya lang yung may ganong alaala. Dapat parehas kami. Kasi nga kambal kami. Hindi ako nakapagsalita. Sige na. Kahit ngayong gabi lang. Bea, hindi naman to laro. Sagot ko. Hindi ko naman sinasabing laro to eh. Alam ko ang ginagawa ko. Hanggang sa napahinto ako sa isang gilid ng kalsada. Hindi dahil may problema, kundi dahil kailangan kong huminto. Kailangan kong mag-isip. Bea, kung gagawin natin to, mas lalo lang magiging magulo. Magulo na nga eh. Sagot niya na bahagyang ngumiti. So bakit pa tayo matatakot? Napapikit ako sandali. Hindi ko na alam kung ano bang tama. Hindi ko na alam kung ano bang dapat. Ang alam ko lang, pareho silang nasa buhay ko ngayon. At pareho nila akong hinihila sa iisang direksyon. Pagkadilat ko, nakatingin pa rin siya sa akin. Hindi nagbabago ang desisyon niya. At dun ko napagtanto na hindi lang pala si Rhea ang may tinatagong lakas ng loob. Pati si Bea, mas direkta nga lang. Mas malinaw at mas handang sumugal. Sa gabing iyon, Miss Love, hindi na rin ako nakatanggi. Hindi ko na pinilit pigilan ang isang bagay. At dun ko talaga masasabi kung gaano ako kaswerte. Ewan ko ba kung kayo rin may ganong karanasan? Basta ako, hindi ko talaga makakalimutan yun. Pagbalik namin ng bahay, tahimik ng lahat. Si Ma'am Rhea nasa sala noon. Si Bea naman, dumiretso na agad sa kwarto niya. Ako, nanatiling nakatayo sandali sa labas ng sasakyan. Hindi ko alam kung paano haharap sa kanila. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Basta ang alam ko lang, nung mga oras na yon, hindi lang ako driver. At hindi lang sila basta amo. Sa loob ng isang buwan na yon, nawala ang mga magulang nila na bago ang lahat. At ang pinakamahirap tanggapin, may mga desisyon akong ginawa na hindi ko na mababawi. Mga alaala na mananatili at mga lihim na kailangan kong dalhin habang buhay. Matapos ang isang buwan, bumalik na rin ang mga magulang niya. At ako, balik na sa dati kong trabaho. Gumaling na rin kasi si tatay, kaya balik na siya sa serbisyo niya bilang driver ng mga Marquez. Ito yung kwento ko, Miss Love, na hindi ko talaga makalimutan. Actually, ilang taon na rin ang nakakalipas mula nang mangyari ang karanasan kong to. At ngayon ko lang talaga shinare to. At heto, 39 years old na ako ngayon, Miss Love. May pamilya na rin, pero ang alaalang yun ay mananatili na sa akin habang buhay. Thank you so much, Miss Love. And God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-ere ng aking kwento sa channel ninyo. Muli,
Ako po ang inyong sender, Denver. Samantala, sa loob ng kwarto ni Marco, nakayakap at naglalambing sa kanya ang nobyang si Lori habang nakahiga sila. Pero hindi pa rin talaga mawala sa isip ng binata si Eda. Kaya naman nawalan siya ng gana sa kasintahan. Hoy, ano pa? Ayos ka lang ba? Hindi. Matipid na sagot ng binata. Ilang saglit lang din, tinulak papalayuan ni Marco si Lori. Ano bang problema mo? Painis na sabi ng dalaga. Umuwi ka na. Wala akong gana ngayon. Sagot naman ng binata. What? Bigla mo na lang akong pauuwiin ng walang rason? Umuwi ka na sabi, kulit mo. Sigaw ni Marco. Dali-daling tumayo si Lori at nag-ayos. Samantala, humiga lang ulit si Marco at nagsindi ng yosi. Hindi mo man lang ba ako ihahatid sa labas ha? Tanong ng babae. Umuwi ka ng mag-isa mo. Malaki ka na, di ba? Pabalang na sagot ni Marco. Visit, wika ni Lori, sabay padabog na sinara ang pintuan. Naiwan si Marco sa kanyang room. Hindi kasi mawala sa isip niya si Eda. Mga ilang linggo na rin ang nakalipas nang mangyari ang gabing muntik na silang magpang-abot na dalawa. Pagkatapos ng gabing yun, ay naging mailap na si Eda sa kanya. Lagi na itong umaalis ng bahay, sumasama sa asawa o kaya na may nagpupunta kung saan-saan para lang hindi maiwan sa bahay. Dahil sa takot ni Eda sa pwedeng gawin ng mister kay Marco, ay nakapagpasya itong umiwas na lang muna. Samantala, noong araw na iyon, kasama ni Eda ang mga malalapit na kaibigang sina Fe at Roan sa isang coffee shop. Kinita niya nga ang mga to dahil matagal-tagal na rin silang hindi nagkakasama-sama. Parehong kasal na ang dalawa at may mga anak na din. Si Eda na lang ang nahuhuli sa tatlo dahil hindi pa nagkakababy. Sa kolehiyo pa lang ay magkakaibigan na sila. Kilalang kilala nila ang isa't isa. Hindi din nagtatago ng mga sikreto ang tatlo kaya alam nila ang chismis ng bawat isa. Ano Fe? Kumusta kayo ng gym instructor mo? Tanong ni Roan sa kaibigan. Ayun, nakatabi ko na siya sa pagtulog. At syempre, we did it. Sagot naman ni Fe. Talaga? OMG, kailan? Last week pa yun. Hindi na ako nakapagpigil eh. Ang gwapo kasi niya. Patawa ang sinasabi ni Fe sa mga kaibigan. Baka naman malaman ng asawa mo yan ha. Lagot ka dun. Syempre hindi no. Magaling akong magtago. Hindi ka ba nahihirapang mag-decide? Anong nag-push sa'yo na ituloy yun? Biglang tanong naman ni Eda. Dear, habang hindi pa tayo oldest, let's enjoy life lang no? Paliwanag ni Fe. Nakonsensya ka ba after? Medyo, pero for me, parang okay lang. May mga pangangailangan lang din ako na hindi kayang ibigay ng mister ko. So ayun. Naku Eda, matagal nang hibang yang si Fe sa instructor niya. Naghintay lang yan ng pagkakataon. Sabi naman ni Roan. Parang may nagtula kay Eda. Nabalikan at bigyang atensyon muli ang nararamdaman para kay Marco. Nang dahil sa kwentuhan ng magkakaibigan, bahagyang lumakas ang loob nito. Takot na mahuli lang naman ang pumipigil sa kanyang patulan ang binata. Kahit sinimulan niya ng iwasan ito, ay hindi basta-basta mawawala ang lihim na pagtingin niya kay Marco. Isang ordinaryong araw. Tanghali na nang magising si Eda. Napansin niyang nakaalis na ang asawa para pumasok sa opisina. Maingat siyang umalis ng room para alamin kung nasaan si Marco. Ngunit hindi niya ito naririnig sa kanyang silid. Marahil ay nagtungo na ito sa eskwelahan. Bababa sana ang ginang upang kumuha ng kape at almusal nang hindi niya maiwasang usisain ang kwarto nito. Maingat niyang idinikit ang tenga sa pinto para maniguradong nakaalis na si Marco. Nang makumpirma na wala nga doon ang binata,
ay unti-unti niyang binuksan ang pintuan. Umalingasaw kaagad ang amoy ng sigarilyo. Sobrang kaalat ng room ni Marco. Samot-saring mga abubot ang nakalapag kung saan-saan. May mga magazine, DVDs, kable ng computer at kung ano-ano pang gamit na panlalaki. Nakatawag pansin sa ginang ang nakasabit na pantalon ng binata sa aparador. Ito kasi ang pantalong suot ni Marco nung muntika na silang magpang-abot. Nagbalik tanaw si Eda hanggang sa tuluyan nang nanumbalik ang alab sa kanyang pagkatao. Hinalungkat niya ang pantalong nakasabit. Sa likod nito, may isang boxer short. Kulay puti ito. Hindi alam ni Eda kung ano ang nag-udyok sa kanya para kunin iyon. Maya-maya ay biglang tumunog ang landline mula sa sala. Madali siyang natauhan at bumalik sa tamang pag-iisip. Ngunit hindi napansing na bitawan niya ang hawak. Pagkababa ay sinagot ang telepono. Hello? Han, kanina pa ako tumatawag sa cellphone mo Bakit hindi mo sinasagot? Boses ng asawa ang nasa kabilang linya. Sorry Han, nasa banyo kasi ako Tsaka nakacharge yung cellphone ko kaya hindi ko napansin. Palusot ni Eda. Okay, sige. Anyway, tumawag lang ako para kumustahin ka. Nandyan pa ba si Marco? Wala na Han. Kanina pa yata umalis Hindi ko na naabutan. Okay, sige. Mag-almusal ka na muna. Tapos puntahan mo na lang ako dito sa opisina kung gusto mo. Okay Han. Text na lang kita kung pupunta ako. Pagkatapos noon, ay nagpaalaman na ang mag-asawa sa isa't isa. Dumiretso na lang ng kwarto si Eda at nag-shower. Hindi na rin niya na isara ang pintuan ng silid ni Marco. Pagkalipas lang din ng ilang oras, ay umalis na ang ginang para puntahan ng mister. Mga ilang minuto lang din ang lumipas. Dumating na sa bahay si Marco. Pagkaakyat, nagtaka siya kung bakit nakabukas ang kwarto niya. Pero naalala niyang sinara naman niya to bago siya umalis. Nagpalit siya ng pambahay at sinabit ang polo kung saan nakasabit ang maong na pantalon. Napansin niyang nasa sahig ang boxers niya. Dinampot niya ito at nilagay na sa labahan. Wala siyang kaalam-alam sa kalokohan ni Eda kanina lang. Sabado ng gabi. Pasado 12:00 na ng madaling araw. Nasa isang party ang mag-asawa. Kinasal kasi ang malapit na kaibigan ni Louie. Nagiinuman ang magkakabarkada sa may booth na nirenta ng bagong kasal. Si Eda naman, naiwan lang sa lamesa at pinagmamasta ng mister habang sumasayaw-sayaw at umiinom ng alak. Hindi kasi masyadong malapit si Eda sa mga barkada ni Louie, kaya naman nasa isang sulok lamang siya. Nang mapansin niyang medyo natutumba-tumba na ang kanyang mister dahil sa kalasingan, lumapit na to at nagyaya ng umuwi. Han, tara na. Tama na yan. Marami ka rin nainom mo. Bulong ni Eda. Siya nga pala guys. Kilala niyo naman yung misis ko, di ba? Pautal-utal na sabi ni Louie sa mga kaibigan. Bumati naman ang mga kaibigan kay Eda at sumenyas na huwag nang painumin pa. Let's go home, Han. Sabay kuha nito sa bote na alak na hawak ng asawa. Teka lang, ano ba? Umiinom pa ako Punyeta naman Biglang napasigaw ang mister. Nagulat si Eda dahil napahiya to. Para makaiwas sa away, bumalik na lamang to sa lamesang kinauupuan. Maluha-luha ang mga mata ni Eda sa inasal ni Louie. Pero inintindi niya na lamang to dahil lang sa alak ang asawa. Sa ilang taon nilang pagsasama bilang mag-asawa, ni minsan ay hindi siya pinagtaasan ng boses. Kaya ganun na lang ang pagkagulat niya kanina. Ilang oras pa ulit niyang hinintay ang asawa. Pasado 2:00 na nang matapos ang kasiyahan. Nakaupo na lang si Louie sa isang tabi at hindi na makatayo. Kaya na may nagpatulong si Eda sa mga kaibigan ni Louie na akayin na lang to papunta sa sasakyan. Pagkarating doon ay nagpasalamat na lamang siya. Ang misis na ang nagmaneho pa uwi dahil talagang bagsak na si Louie dahil sa kalasingan.
Pagdating ng bahay, ay bumaba muna siya ng sasakyan para tawagin si Marco. Marco? Mahinang katok niya sa pintuan nito. Bakit? Tanong ng binata. Pakiakay naman si Louie papunta sa room namin. Lasing na kasi, hindi na makalakad. Pakiusap niya. Sige, pumayag naman ang binata. Pinagtulungan nila si Louie. Akay-akay nila itong inakyat patungo sa silid. Pagdating sa loob, ay dahan-dahan nila itong inihiga sa kama. Yumuko si Eda para simulang alisin ang sapatos ng asawa. Habang nasa likod naman niya si Marco at pinagmamasdan siya. Nakaitim na spaghetti strap dress si Eda. Manipis lang to. Litaw ang magandang korte ng katawan mula sa kanyang damit. Sa sobrang abala ni Eda sa asawa, ay hindi na niya naisip na nandoon lang si Marco sa salid niya at hindi pa nakakaalis. Huli na nung maisip niya to dahil bigla na lang may yumapos sa kanyang bewang at nagulat si Eda. Pilit na kumalag si Eda pero sa kabilang panig niya may tumutulak din na sumama siya habang inihila siya ng binata. Hindi na niya alam ang gagawin. Gulong-gulo na ang isipan. Iniisip niya na baka mahuli sila ni Louie. Pero dahil naiinis siya sa asawa, sa ginawang paninigaw nito sa kanya kanina, ay mas kumabig ang kanyang kahinaan at tukso. Nanalo ang uhaw ng pagkakasala kesa sa prinsipyo. Wala nang nagawa si Eda at sumama na lang siya kay Marco. Nilaka agad ni Marco ang kwarto niya. Malito Marco, nakikiusap ako. Sambit ni Eda habang nakatayo sa gilid ng kama. Ngayon ka patatanggi. Kung kailan malaya nating magagawang gusto natin. Sagot ng binata habang unti-unting lumalapit sa kanya. Pero baka magising ang asawa ko. Bakas ang takot at kaba sa mukha ni Eda. Nasa harap na niya si Marco. Tinititigan siya sa mata. Malambing na humaplo si Marco sa pisngi ng ginang bago to sinuyo ng halik. Nakapikit lang si Eda. Mabilis ang tibok ng puso. Kinakabahan, ngunit tumugon to sa nais ng binata. Sumidhi sa kagalakan ng puso ni Eda dahil sa wakas, ang matagal niyang kinikimkim na damdamin ay unti-unti nang napapakawalan. Maya-maya, nagulat sila nang marinig ni Eda nang sumusuka ang mister at dumuduwal-duwal. Nagmadali siyang umalis ng kwarto ni Marco para balikan ang mister. Pagdating sa silid, ay nakita niyang puro suka ang gilid ng kama. Si Louie naman ay nakahilata pa rin at nakatulog ulit. Sinunda ng binata ang misis ng tiyuhin at kusang niyaya muli sa kanyang room. Pero tumutol na si Eda. Kaya naman napatulala na lang siya sa gilid habang pinapanood ang babae sa paglilinis ng kalat ng mister. Bumaba si Eda para kumuha ng basahan at maliit na timba sa may kusina. Sinundan pa siya ng binata. Pabalik na sana siya sa taas nang biglang hinarang siya ni Marco. Kinuha nito ang hawak na timba't basahan at inilapag sa sahig. Niyakap kaagad ng binata si Eda para hindi na makaalis pa. Marco, pupuntahan ko lang ang asawa ko. Kawawa naman eh. Pilit na nagpupumiglas si Eda sa maigpit na yapos ng binata. Mamaya mo na unahin ang lasing mong asawa. Sabay muling binigyan ng makasalanang halik ng binata ang magandang misis ng tiyuhin. Sa pagkakataong yun, wala nang pagtutol mula kay Eda hanggang sa makarating sila sa sala. Hindi na niya naisip na i-check pa ulit ang mister dahil naging alipin na siya at natalo ng kahinaan. Hindi na niya inisip ang pwedeng mangyari kapag nalaman ni Louie ang kataksilan niya kasama ang binata. Bagkus, mas tumatatak pa sa kanyang isipan kung gaano kaagresibo at kahusay ang binata pagdating sa kama. Aminado si Eda na nawala siya sa katinuan sa nakaw nilang sandali ni Marco. Halos ayaw niyang pakawala ng binata. Nakayakap lang siya ng mahigpit kay Marco habang nasa ilalim siya nito
At habang nakapwesto sila sa marupok na sofa, kasing rupok niya na nagawang pumatol sa pamangkin ng kanyang mister dahil lamang sa isang panaginip. Sabi sa'yo hindi ka magsisisi, pagyayabang ni Marco. Aakyat na ako, baka magising pa si Louie. Nasabi na lang ni Eda matapos. Kinuha ng ginang ang timba na may basahan at saka dumiretso na sa room nila. Pagkaakyat ay nila kaagad nito ang pintuan. Napabuntong hininga si Eda. Sinulya pa ng mister na natutulog. Hindi niya akalain na magagawa niya ang pagtaksilan to dahil lang sa matinding pagkauhaw na nagsimula lang sa isang panaginip. Pero nangyari na ang kinakatakot niyang mangyari. Susubukan na lamang niyang palipasin to at alisin sa isipan. Isang umaga, kinakausap ni Louie ang misis. Humihingi ng tawad sa nagawang paglalasing at pagmumura nito sa kanya. 2 araw na silang hindi nag-uusap, hindi nagkikibuan. 2 araw na din ang nakalipas nang may mangyari at mamagitan sa kanila ni Marco. Malamig pa rin ang pakikitungo ng misis sa asawa dahil ito sa bumabaling na damdamin niya para kay Marco. Para siyang sinapian ng masamang elemento na ang tanging hangad ay muling makasama sa pagkakasala ang binata. Han, sorry na. Nakikiusap si Louie habang nakaluhod sa gilid ng higaan. Oo na, sige na. Pumunta ka na sa opisina, baka malate ka pa. Sabi na lamang ni Eda. Hindi na mauulit ha? I'll treat you a dinner tonight if you want. Huwag na, mag-aabala ka pa. Okay lang, kasalanan ko naman please. Pilit pa ng mister. Sige, ikaw bahala. Matipid na sagot ng misis. Sa isip ni Eda, gusto na niyang paalisin ang mister. Nagbigay loob na lang ang ginang para matapos na ang pangungulit nito. Kilala niya ang asawa at alam niyang hindi siya nito titigilan hanggat hindi sila nagkakaayos. Ilang saglit lang din, nagpaalam na ang mister para magtungo sa opisina. Hahalik pa sana ito sa lips, pero umiwas ang misis kaya sa pisngi na lang dumampi ito. Pagkatapos maniguradong nakaalis na ang mister. Umalis si Eda sa silid para pumunta sa kwarto ni Marco. Nagpapatugtog ng malakas ang binata. Hindi na siya kumatok at dahan-dahan na lang na binuksan ang pintuan. Nakaupong nakahiga si Marco sa kama at nagyoyosi. Nakamaong short lang to at walang t-shirt. Nang mapansin si Eda, ngumiti ito ng matamis. Kampante kasi siyang babalikan siya ni Eda. Pumasok na ng tuluyan si Eda at marahang sinara ang pinto. Hindi ito nagsasalita. Nakatingin lang sa binata. Bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Magkakasala na naman siya sa asawa, pero kailangan niyang maibsan ang bumabagabag sa kanyang pagkatao. Lumapit sa kama ang ginang at tumabi kay Marco. Isang halik ang ginawad niya sa binata na nagdulot ng muling kasalanan hanggang sa tuluyan silang makontento. Basta wag lang tayong mahuhuli ni Louie, kung hindi patay tayong dalawa. Sabi naman ni Eda habang nag-aayos na ng sarili. Tanga yun kaya hindi nun malalaman. Huwag kang magpapanigurado. Magaling ang tito mong manghuli. Buti na nga lang at hindi pa siya nagdududa sa akin. Hindi na nakasagot si Marco at napaisip na lamang. Maya-maya, parehas silang nag-ayos at nagkanya-kanyang lakad. Si Marco ay nagtungo na sa eskwelahan. Si Eda naman ay pumunta muna sa kliyente bago ang hapunan nila ng asawa. Natuloy naman to noong kinagabihan. At nagkaayos naman ang mag-asawa. Umuwi silang masaya at parang walang nangyari. Bago matulog, ay sinubukang lambingin ni Louie ang misis. Pero naging mailap si Eda at sinabing inaantok na raw siya. Walang nagawa ang mister at natulog na lamang. Sa totoo lang, hindi naman talaga inaantok si Eda. Bagkus, gusto niyang humimbing na ang mister
dahil balak niyang muling puntahan ang binata. Nang marinig niyang naghihilik na si Louie, bumangon ito mula sa higaan at naglakad paalis ng room. Dumiretso ito sa kwarto ni Marco. Natutulog na ang binata pero tinabihan pa rin to ni Eda. Nalimpungatan na lang si Marco at bahagyang nabigla nang masilayan si Eda sa kanyang tabi. Sadyang nahumaling na si Eda sa binata at naging desperado. Nang gabing yon, ay muli na namang inialay ni Eda ang sarili kay Marco ng buong puso. Naging alipin siya ng kanyang sariling kahinaan at tuluyang nawala ang prinsipyo sa sarili. Ang dating tahimik at walang kibong babae ay naging mapusok. Ang binata naman ay natutuwa dahil pabor na pabor sa kanya ang pagbabago ni Eda. Hindi ito natatakot kay Louie kapag nahuli sila. Sa mga sumunod na araw, mas lalong naging mapangahas si Eda at Marco. Patuloy pa rin sila sa nako na sandali. Isang umaga, patapos nang mag-almusal ang mag-asawa, naka-business attire si Eda dahil makikipag-meet sa kliyente. Si Louie ay nakabihis din dahil may trabaho. Bumaba si Marco at nakainuperme ng pangiskwela. Umupo ito sa hapagkainan. Nasa kabisera si Louie, katapat naman si Eda. "Baka malate ka na yan, ha?" sabi ni Louie sa pamangkin. "Hindi yan, mabilis lang naman ang biyahe," sagot naman ni Marco. "Sabay ka na kaya sa akin, gusto mo?" "Ay Han, ako na lang kaya magsasabay kay Marco. On the way naman na yung pupuntahan ko eh. Drop pay ko na lang siya sa school." Biglang sabat ni Eda. "Eh di sige, mabuti pa nga para hindi malate yan." Nagkatinginan si Eda at Marco. Parehong itinatago ang kalokohan nila na sila lamang ang nakakaalam. Naunang natapos si Eda at dinala sa lababo ang plato. Hinuhugasan niya ang mga kubyertos nang biglang yumakap si Marco mula sa kanyang likuran. "Marco, baka mahuli tayo ni Louie," nag-aalilang sabi ni Eda. "Busy siya. May kausap sa telepono. Huwag ka mag-alala." Maya-maya lang, "Han, pakikuha naman ang tumbler ko dyan sa refo, please." Pasigaw na utos ni Louie na narinig naman ng dalawa. Nataranta ang mga to at agad kumalas sa isa't isa. Nainis ng bahagya si Marco. Si Eda naman ay sumenyas na bumalik na ng hapag ang binata. Ilang sandali din at bumalik si Eda sa lamesa para ibigay ang tumbler ng mister. Pagkatapos nun, ay nagpaalam na rin ang dalawa at mauuna na. Sumakay kaagad sila at mabilis na pinaandar ni Eda ang sasakyan. Hindi pa sila nakakalayo, ay muli na naman nilang nilusong ang mapaglarong apoy. Hindi sila maawat sa pagiging makasalanan. Bagkus, ay lalo silang nahuhumaling sa isa't isa habang tumatagal. Kahit nga nasa traffic at may nakatabi silang truck, ay di nila pinalampas ang pagkakataon. Hindi nila alintana kahit maaninag sila ng pahinante o ng driver sa kanilang pagpapakasasa. Makalipas ang kalahating oras, nakarating na sila sa eskwelahan. Ilang sandali lang din at bumaba na si Marco mula sa sasakyan. Balak nilang magkita muli pagkatapos ng klase ng binata. Pupunta muna siya sa isang mall sa Makati para kitain ang mga kliyente niya. Mag-aalas 11 na ng umaga nang makarating si Eda sa Makati. Pagdating sa mall ay nag-CR muna ito para mag-ayos at mag-makeup. Habang naglalakad papunta sa coffee shop na kung saan niya makikipagkita o kikitain ang mga kliyente niya, ay bigla niyang napansin ang asawang si Louie na nakatayo sa isang gilid at may kausap sa telepono. Nagtaka siya dahil dapat ay nasa opisina na to. Kaya na may binalak niyang lapitan ang mister para tanungin kung ano ang ginagawa sa mall ng mga oras na yon. Ilang hakbang na lang nang may biglang lumapit na babae sa asawa niya. Saglit na hinalikan si Louie ng babae sa labi. Nagulat si Eda sa nakita. Lumapit pa siya ng kaunti para usisahin kung sino yung babae.
Laking gulat niya nang mapansing si Lori pala to, ang nobya ni Margo. Napahinto siya at napaiyak na lang bigla. Ilang sandali pa, umalis na ang dalawa at naglakad papunta sa parking lot. Hindi na sila sinundan ni Eda dahil sa halik pa lang ay alam na niyang may relasyon sila Louie at Lori. Umuwi na lang siya at hindi na sumipot pa sa mga meeting niya. Hindi na din natuloy ang pagkikita sana nilang dalawa ni Margo. Habang nagmamaneho ay umiiyak si Eda. Kahit siya mismo ay gumawa ng kasalanan, mas naaapektuhan si Eda dahil malambot pa rin ang kanyang damdamin. Napaisip na lang ang ginang. Marahil ay bumabalik sa kanya ang ginagawa niyang pagtataksil sa asawa. Pero hindi niya sukat akalain na sobrang sakit pala nito. Dito niya napagtanto sa sarili na marahil ay hinabol na siya ng karma. Wala siyang nagawa kundi kimkimin ang lungkot at pagsisisi. Hindi niya alam kung paano haharapin ang asawa. Hindi niya alam kung paano pa siya ulit mag-uumpisa. Aamin ba siya dito? O hahayaan na lamang niya na parehas silang nagtataksil sa isa't isa? Hanggang dito na lamang po ang ating istorya.